Ay, Chris Mil TV siya daw. Salamat sa pagpasyal. Ilan? Out, Chris Mil. Yan, nakapin ka na. Wala ka na? Salamat. Pa-like naman po. Like and subscribe. Like and subscribe, guys. Extended avocado salad. 8 viewers, thank you. Pa-like naman po. Chris Mil TV, di ka pa nag-like. Pa-like naman. Level natin.
Ilan. Yeah. Good morning, kawaray. Sarawat ate ano? Malayan sarawat. Sixteen viewers, thank you. Even the sun if you to shine. Why my Valentine? Even the sun if you to shine. Hi, Tol. Hey, Jutor, Machete, shout out. Shout out, Tol. Kumusta? Disgrasya, tusok kuya. Oy, salamat Disgrasya. Salamat guys. Idol Chris Mel, wala na si Chris Mel, nagbabala lang na kanyang ano. Bro, message ko. Bro, message ka na. Kano bili mo dyan sa stand pang vlog? Ano to, 650? Inan ako sa TikTok. Oy, Mr. RG, shout out. Hello bro, Mark. May galaw sa morning boom. May galaw sa Disgrasya. Like 1, wall 4. Thank you sa pa-like. Thank you so much guys. Ano yan, Ton? Jo. Bali, ang bili ko niyan, 650, Ton. In order sa TikTok. Machete, sabi ng Disgrasya.
Share ang community, kuya. Thank you. Gracia. Thank you so much sa pag-share. Hello. Friend, love, Nicolo, shout out. Wala si ko lang ah. Mr. RG. Saan kaya yun? Nagano siguro yun. Nagala. Init. Yung in-order, yung nakita mo yun, Vegetor, yung kay Kuya Elmer, in-order namin yun, kami na nag-order nun. Para may magamit siya. In-order namin sa TikTok, 650. Andun sa kabila, disgrasya. Oh. Okay bro, salamat. Welcome. Order ka rin para may magagamit yung pag nag-live ka. Morning, sleep friends, sleep well. Oh, tutulog ka na, Mr. RG. And viewers at 5 thumbs up, thank you. Pin ko nga to si Mr. RG. Wala na si Guys, pasuyo po sa ating nakapin si Mr. RG. Sis Grace, hello. Ay, saan kay Grace? Shout out. Good morning, Disgracia. Ay, papiting tayo sa August 9. 12 Vegetor. Papiting ng Team Kasangga. Pero ang magiging ang Team Boom. Para sa Team Boom. Maghahanap ako ng mga bata na pwedeng ililista para dun sa pag-feeding ng Team Kasangga. Dito gaganapin sa sa Cariñosa Street, sa Barangay Cariñosa. Pero magpapaalam pa ako sa Purok Leader kung pwedeng magpa-schedule kasi kailangan magpa-schedule yun. Mamaya mayroong event silang gaganapin sa lugar nila. Kaya kailangan natin magpaalam. Sana mga-attend ka, Oo, kita ko bro. Sana makaka-attend ka Vegetor sa linggo yun, linggo ng August 8, 9. Si Kuya Sani attend yun. Basta dami ma-attend nun. Sinakto natin ang linggo kahit naman hayon na hapon. Para hindi mainit. Mainit kasi pag umaga hanggang tanghali. Ganda yung hapon na gaganapin mga bandang alas 4 para ang init hindi ganong kasakit. Hello ma'am, may morning po. Miguel Sarat, sabi niya na Mr. Oo nga eh. Bili ako nung link nun bro. Nung inorderan mo. Paso mo naman. Saang lugar ang feeding? Sa tol Vegetor dito sa Cariñosa dito sa amin. Gaganapin ng August 9. Baka may kayo nun, may oras kayo nun, sana maka-attend kayo lahat. Pero pa namin kasi yun eh. Kailangan makausap mo na yung Purok Leader at yung barangay para makahiram ng tent. Kahit yung 2 tent, tapos mga upuan. Kasi wala naman tayo gagamitin yun kung hindi tayo makahiram ng upuan, wala na tayo magagamit. May galaw shoutout Mark, sabi ni Ma'am Criselda. Ate Criselda, shoutout. Saan yun? Diyan sa inyo? Nabaliches. Oo, dito sa amin sa Nabaliches. Vegetor. Kinig lang. Sige lang, Grace. Mega love sir everyone, sabi ni Ate Criselda.
Ate, bili na ate. Seven viewers, thank you so much. Kaya bili na ate. Hello Ma'am Criselda Miguel, shoutout po. Morning, sabi ni Mr. RG. Sana hindi maulan yun. Kasi pag ganun maulan eh. Sino? Hey, watching ah. 15 viewers, please subscribe my YouTube channel and like and share and comment. Thank you so much. Sige, update mo lang ako bro. Sige. Napayag naman yung prop leader dyan sa barangay. Dyan sa Cariñosa. Ano na, be? Balik. Ano? Kahapon, balik ko, no? Ay, Miss Miriam Chibi, hello. Ate Miriam, go. Naibigay na sa'yo ni B-Boy. Sinend ko na kay B-Boy ah. Kausap ko ang Ma'am May, kausap namin nila B-Boy at Kuya Sanis yan, yung founder at si Tol Project. Si Tol Project nandun, kaso di pa nag-phone. Sana nga mga di maulan bro. Oo nga, sana nga hindi umulan kasi August yun eh. Alam mo naman pagdating ng August, maulan yan. Covered court ba yung place nito? Hindi siya covered court. Walang covered. Kung may covered court yun, maganda. Kaso hindi. Ay, Tol Project, shout out. Tol Project na namin yung araw, August 9, Linggo. Kaya may time kayo makapunta. Tol Project. Ano yun, Team Kasangga ang yung mag-sponsor ng pa-feeding program. Tapos meron silang pamimigay ng mga school supply para sa mga bata. Tol Project, salamat. Grabe na ako sa linggo. Ha? Grabe na ako sa linggo. Ilan? 6 litros. 6 litros. Oh, dami naman. Pasok ako para mag-paragpay. Naman na ako dyan. Bumili ako ng isang redon. Sinangga ko diretso. Para mas-masan lang. Dalag, rito, tambakol, sisig, pulutan. Pulutan. Ang dami mong kainuman. Magkakarne, mag-isda, gulay. Tapos mga kapit-bahay na pa doon. Sali ako yung anak Ano yung last yun to? ko sa feeding na mga kore. Oh, sige, sasali namin yan. Sige, Ate Imalin, sasali namin. Magkano ba? Ano?
Hoy, kuya! Ano bang ano na? Bakwan! Salin natin yan, Ate Malin. Pag dumaan ka dito, ibigay mo yung pangalan ng anak mo. Ha? August 9. Daw. Gano'n raw yung ano mo mamaya. August 9, ano, Tol Project. Kasali ako yung anak ko. Sasali namin yan. Ate Els, shout out. August 8, birthday mo, Tol. Tol Project, tama ba? Tsaka yung anak mo, Tol, isali mo rin. May ano ka pa din, di ba? Yung bata dyan na ano, isali mo rin. Para makakuha ng ano. Palista mo rin sa ano, kasi tinatanong ni Ma'am May kung ilang kasaling bata ang maano kasi. Hindi ko naman lalahatin yung mga bata doon sa Carinyosa. Kasi ang iba doon ng mga bata, may kaya naman. Yung deserve lang ba na yung nasa middle, ano lang, medyo kasi yung ibang bata doon may mga kaya naman. Mr. RG Miguel shout out, birthday ko 9. Birthday mo 9. Di sakto lang yan. Tol, nandun tayo, buo ang team boom sa birthday mo. Malay mo, mayroong pa birthday ang mami. Sakto lang yun. Sakto lang yan, Tol. August 9, diba magpapaano, feeding. Sakto na nandun naman ang team boom lahat. Malay mo, may pa birthday ang mami sa'yo. Paswerte yan. Pagka kayong boss. Malaking bagay yan, Tol. Magandang ano yan. Kasi diyan ka pa kuya eh. Ano, i-message mo, tanong mo kung apat siya. Ay, B-boy, shout out. Si Kuya sana nag-request ng August 9 kasi para rest day daw siya ng Lunes. Sana hindi maulan. Para magandang ano. Baka magpa-live yun si Ma'am May sa kanyang channel. Laboratory para kay senior. Oo nga eh. Di na ako nakaka-support. Okay lang yun. No problem. Okay lang yan. Hindi naman pwedeng araw-araw tayo laging pabor. Oo nga, pabor sa kanya eh. Merit agad siya. 8 sana yun, sabi ni Mami. 8. Umirit agad siya, umirit. 9 na lang daw. Hindi 9. Sabi ko eh. Hapon naman eh. Nakakapagtinda ako ng ano nun. Nakakapagtinda pa ako ng umaga. Sana hindi maulan. Project, okay lang. Alam namin busy ka. Sabi ni Vivo. 15 viewers, please like and share and comment. And subscribe also. Marang B-boy, boom! Bakit saan punta mo? Nagpapano si Ma'am May feeding program sa Carinyosa. Diyan sa barangay natin. Fe!
Maria Pay. Sa August 9. Sakto lang pala, birthday ng Tol Project nun. 19 viewers. Bo, dami kong viewers ah. Maria Pay, magpa-feeding ako sa birthday ko. Oo. Kuya Project. Tama lang yan, Tol. Sakto lang yan sa birthday mo. At least nandun na kami. Nalibre mo na kami sa pagkain. At least, Tol, libre mo kami sa pagkain, Tol. Uy, 24 viewers. Thank you so much. Please like and share. Comment. Thank you. Salamat sa ating kasangga. Tulong galing sa puso. Marami palang inisponsoran si Ma'am May. Maganda sana ko yung covered court yung court dyan eh. Kaso hindi eh. Ano? Dito meron naman yata mas karapat dapat na feeding dito. Kasi parating na mayroon. Hindi ko maintindihan na. Hi, Pogines, shout out. Thumbs up. Nes, why Raines, shout out. Hello sa lahat, Nes. Hi, Machete, salamat. Say, ma'am. Upo. 15 viewers at 15 thumbs up. Thank you. Pogines, boom. Ay, pa yun. Iyo. Iyo na. Oy, kulang. Nandiyan ka na pala, kulang. Nahanap ka ni Mr. RG ah. Machete, goodbye. Sabi ni sakto. Pamain sa Saklob Ness. Bombi Boy Ness. Yahoo Ness. Sakto. Shoutout Ness. Uwata Mark. Uwata gihapon na imo. Ambot sa imo dun. Ambot sa imo day. 13 viewers. Thank you. Ah, BG. Ah, pre. Pabili nga. BJ. Ano ang barya? Kwenta. Oh, salang. Ambotness, sabi ni Pogines, yan, ambotness. Asan si Ness? Si Sir Rowell Ness? Ha. Iwan ko nga. Gala. Nandun siya. BJ, boss. Palamig. Buko Diyos. Nagito ako. Tatlo pala. Kuya, maganda ba ako? Sakto na pero kulang pa din. Tol Project, tama. Hello, morning, Brones. Andiyan na si Miss Gio. Isang tumbling naman dyan. Aba. Wala ako sa Earthmark. Wag na ako hanapin. Wala ba sa Earth? Kuya Project, sabi ni Sakto. Nakatumbling nest na ako, Sir Romel Ness. Hoy, Ate Margie, shout out. Ate Mamu, shout out sa inyo. Hello, morning, ma'am. Kulang, may shout out, sabi ni Mr. RG. Ate Carcelda, salamat. Ate Margie, hello, morning, sabi ni Mr. RG. Matomal Ness ngayon.
Walang bayarness. Nagtaguan na ata ang mga bayarness. 13 viewers. Thank you. Thank you. Iniwanan niyo yung Kuya Chard. Naka-live ba? Hindi, marami ng beses nagla-live yun. 3 beses sa isang araw nagla-live si Richard. Galing-galing bro, Pogines. Lagi naman, 3 beses naman nagla-live yun. Mamaya magla-live yun ulit. Kuya Richard, kaya mamaya na ako pupunta yung hapon. Isa, sumasabay din sa live ni nila Grace. Sa gabi, nagla-live din yun. Alas 6 yata yan. Hanggang alas 8. 9 viewers at 16 thumbs up. Shout out. Loko balik na siya sinabi sa akin. Sabi niya, gusto ko pa tayo, Metro Plaza. Oo, sa may kapatan ni Mercury. Hindi mo pumunta. Nagbayad ko dito sa akin. Second year ang ingo, ginawa ko. Back to work muna ako, tol. Naka-play lang ito dito sa locker ko. Sige lang, tol. Salamat, salamat. Good morning, Mark. Oy, Romel Nor Hassan, sir. Magandang umaga, sir. Machete. Kambal, sabi ni Mr. RG. Bro, Machete, may galaw shout out, sabi ni Project. Kambal, meron kami pala sa feeding program sa August 9 ng Team Boom. Namin ng Team Kasangga, ang Team Kasanggang mag-sponsor sila, Ma'am May Ma'am May Santos and Eric G. Corpus at Team Kasangga members. Nandun sila. Kambal, di ka pala nag-like. Ha? 18 pa rin yan. Oo. Baka hindi pa nga, Mr. RG. Madilim ang live mo, Kambal. Madilim ba? Sir Romel, Norasan, maraming salamat. Ang tingay. Boom, B-Boy, Romel, boom, sabi ni B-Boy. Naka-like na ako. Oy, Kambal, naka-like ka na ba? Sinong hindi pa nagla-like dyan? Ha? Aba, mag-like kayo. Sayang ang likes. Mr. RG, Yahoo, sabi ni B-Boy. Boom, B-Boy. TV, good morning, sabi ni Romel Nor Hassan. Hello po, Ma'am B-Boy. Mega love shout out, morning po, sabi ni Mr. RG. Pa-subscribe po, sabi ni Sakto na. Hindi pa ako nag-subscribe dyan, dalawa kong channel. Hindi pa sinubscribe. Kulang, sakto lang. Saka ako na isa-subscribe yun. Sabay na lang kayo sa karang buwan. Hindi ko alam kung pupunta ako. Pinapunta nga ako, pansin. Para wala nang result, kaya ito ginagamit ko. Oy, Larry, shout out. Tumba. Magandang tanghali, Lodi. Shout out naman dyan. Sa RP Solid ako sa iyo, idol. Oy, Larry, Tumba. Shout out sa iyo.
Yes. Press the press. Ano ba? Gano'n? Ano na tayo? Hi, Gab, shout out. Machiti, oy, subscribe na kita. Wala ka namang live, Mr. RG, sabi ni Sakto. Good morning, Kuya Mark. Oy, Gab, salamat. Kambal, hindi mo na pinapansin si Lolo. Lola, sabi ni Roma. Like that, sabi ni Gab. Di kami magkakakilala dito, Apo. Gab, boom, sabi ni B-Boy. Gab, Migalaw shoutout, sabi ni Sakto. Gwapo, Migalaw shoutout. Oy, Boy Heart, shoutout sa'yo, Boy Heart. Kumusta, Boy Heart? Dan sakto na, may kulang pa. Guys, yung nakapi si Mr. RG, baka hindi pa kayo nakadikit. Ganon ba, Lola? Sabi ni Romel. Boy Heart, said hi. Boom, B-Boy, patusok please. Okay, tusokin mo na yung premiere ng B-Boy. Anong oras ba yan, B-Boy? B-Boy, Boom Heart, B-Boy, Boy Heart, shoutout. Bulol-bulol na ako. Kuya B-Boy, hello, good morning, sabi ni Gab. Sakto, sabi ni, Boy Heart, salamat pa kayo, Kawai. Boy Heart, boom. Pinapansin ko, kambal siya. Ang hindi nagbabakred pa kambal. Sabi ni Mr. RG. Gab, Migalaw, shoutout, sabi ni Boy Heart. Boy TV, shoutout, sabi ni Boy Heart. Miss Sakto, hello, sabi ni Gab. Boy Heart, Migalaw, shoutout. Hello, Mr. RG, di ko nabasa, sabi ni Sakto. Di talaga ako nagbabakred, sabi ni Sakto. Romel Norasan, shoutout. Boy Heart. Backred mo na ma'am ko lang, sabi ni Mr. RG. Saan naman dyan? Bigandaan ka naman ng kanta. Hello, Machete, good morning, sabi ni Gab. Busy ako para mag-backread, sabi ni Busy Sakto. Hi, Gab, morning, sabi ni Machete. Lo, mayroong kagabi, ma'am ko lang nung nagpaload ako. Naglalib ka ba, Mr. RG? Kuya Mark, sino chat mo? Busy ka, sabi ni Gab. Hindi, si Pay, yung asawa ko. Tulog na ako noon. Yun lang. Kaloka, bahala ka dyan. Sabi ni Mr. R. Machete. Miss Arty Vlog. Uy, bagong pasok ka. Hi, Miss Arty Vlog. Kumusta po? Wait lang, may ito. Miss RT Vlog, magandang umaga. Wait, tulog daw na kay Ma'am Gab nga eh, sabi ni Mr. RG. Tamsak
Tamshik po, bagong dikit. Ay, salamat po sa bagong dikit. Yung itan moderator. May moderator na po kayo, Miss RT Vlog. Salamat po sa pagpasyal. Hello, Bibi Wing. Good morning, sabi ni Gab. Kita may tugtog. Machete Nico morning, sabi ni Miss RT Vlog. Miss RT, hello, sabi ni Machete. Salamat po sa blue, sabi ni Miss RT. Welcome. Ma'am Wing BTA, daan po, all bells, sabi ni Romel Norasan. Said hi, sabi ni Romel. Machete, shout out. Guys, pag nag-ano kayo, nag-subscribe kayo, all bell notification bell para updated kayo sa kanyang para magpapamp up. Lot. Hello, tanod ka ba, Mr. RG? Alam na alam mo ha, sabi ni Sakto. Bibi Gab, hello, sabi Miss RG. Miss RG TV. Machete. Hello, Kuya Romel, sabi ni Gab. Salamat sa Team Hamog. Pagpasok. At Team Boom, salamat din. Mainit sa Pinas. Mainit. Oy, may 21 tamsak na pala ako. Ayos. Hindi na, ma'am. Saya bilhin natin. Good morning po. Sabi ni Mr. RD. Sir Romel, hello. Saan po? Dumaan lang po ako sa alas mo. Kagabi, sorry, di na nakapagbakas. Nakaalas din po. Pangkalahatan ako, ma'am, kulang. Okay lang po, ma'am Wing. Sabi ni Romel. Hello, my brother from another mother. Oy, Kaiden Hall, thank you so much. Cutie. Hello, Cutie. Kamusta, Cutie? Machete, sabi ni ano. Hi, Kaiden Hall. Thank you so much for visiting again. You're my live. Kumusta? Andito ka na ba sa Pilipinas, Kaiden? Here in Philippines, Kaiden? You visit here? Here in Philippines? Napadaan lang po. Sabi ni Cutie. No problem, Cutie. Salamat. Thank you so much. Shoutout din kay Sniper Dude. Sangkay. Shoutout sa iyo. Cutie, may galaw shoutout. Sabi ni Sakto na. Cutie, hello. Sabi ni God. Guys, si Cutie ay nag-ano rin niya, nagla-like. Support lang dan like na Sir Mark Joe. Huwag na share. Mark na lang nga ni. Pa-subscribe po. Sabi ni Sakto na. All bell. Aray mo. Ano yung bell sa chan? Gab, may galaw shoutout. Miss Brenda, hello. Sabi ni Brenda naman. Andiyan ba si Ate Brenda? Gab, hello. Salamat, Gab. Nag-loading man ako. Lola Dan. Sabi ni Romel, Norasan ng Sakto, may galap shoutout po. Miss Gab, Sakto, may galap shoutout po. Ay, Ate Brenda, ayan, ang ganda na, thumbnail na, ni Ate Brenda, oh, panis. Ang ganda ng, ay, thank you. Thank you kay Dim. I get a tour of the city around you. Oh. Gusto mo ano kita? Si tour? Another little tour of the city around you. Wait, I can load muna mi. Kasi ang load ko na inanakaw ko lang dito sa wifi ng kapitbahay. Wala akong load. Wow, cutie. Thank you, Kaiden. Wait a minute ha. Nagpa-load muna ako. Wala akong load. Salamat, Kaiden. Kaiden from Oklahoma, USA. Palitan na ni Project. Sabi ko, wag muna. Wag, palitan mo na. Okay, 16 viewers. Thank you. Can someone translate for me? Guys, please translate to Kaiden. Sino magaling dyan mag-English? Andyan si Kaiden. Talk to Sakto na. Sakto na is very good English. Kulang, please translate to Kaiden Hall. Mark Joe, babay muna.
Mega love shot everyone, sabi ni Cutie. Cutie, thank you so much, Cutie. Ingat, ingat. Maraming salamat po sa iyo, Cutie. Guys, i-translate nyo nga po kay Kaiden Hall yung pinagsasabi ko. Kumustahin nyo naman ang Kaiden Hall, guys. Team Boom. B-boy, please talk to Kaiden Hall. Anyone here in my live, please talk to Kaiden Hall, please. Please. Oh my goodness. Hindi ako naririnig ng mga person. Mega love shout out Kaiden. Oh, sakto na. Please talk to Kaiden Hall. Wait, I can buy load. No load me. No load me. Sabi ng asawa ko, maganda ka na maganda, kumangit ako. Oh, di pagi. Ang laki ng gasto ko doon sa sa Germany. Yan. Ano lang yung pagpagamot ako? Nagpagamot ako yung nasunod na sa ako niya yung pag-isip kasi yung balat ko. Sabi ko sa anak ko. Hello guys. Nakapagpaload na ako. Kaiden, thank you. Hoy, Ate Brenda. Mga Martes ka daw. Ibang tindera. Sabi ng saan. Show the city and talk to people. Show the city and talk to the people. Oh. Ay. Kakasabing ko sila Kaiden. Iniwan mo benta mo. Mark. Wala nga benta, matumal. Tayo Robin, may galaw siya. Tatanda ba ito tayo Robin? Guys, kausapin nyo Kaiden. Kambal, mag-live ka. Sabi ni Romero. Punta ka sa QC Mark. Hey, sabi niya. Talk to the people daw. Hi, Mr. GPWD. Ano yan, Lods? Ay, tindaman ako. Mr. GPWD, thank you. Hi, Kaiden from Mary Grace. Say hi, Tay Robin, shout out. Ate Brenda, hi po. Sabi ni Maria Pay. Salamat sa Team Boom. Ang ganda ng mga namin logo. Nakakatuwa. Tay Robin, August 9 po ang papiding ng Team Kasangga dito sa Cariñosa. Pero pipili tayo ng mga bata. Baka may mga apo ka dyan, pwede mo isama. Ano tinda? Ano lang tol? Repolyo. Ayan o. Repolyo. Okay. Di bos. Ayo dong, ayo. Ayo dong, ayo. Okay. Pasya din.
Uy, thank you again, Kaidin. Go to talk to the local people for 5 minutes and show me what it's like. Can some translate that for me, please? 5 tao? Gusto? Oh, kausapin mo si ate. Dito lang ngayon. Ate, ano? Ito si Ate Pia, papakausapin mo, magaling to mag-English. Kausapin mo daw si Kaidin Hall. Magsalita ka lang, translate ko. Hi, Kaidin. Uy, magsalita ka! Hindi, ikaw magsalita. Ikaw natin, magsalita ka. Ano ba? Hi mo lang si Kaidin. Hi, kay Din. See you to, to Philippines. Hi, Kaidin daw. Sama Ate Pia. Nahiya, she's shy. Kaidin. Oh, ikaw magkausap. Sabi mo dali. Hi! Kausapin mo nga ni. Pangit mo. Nahiya siya. Kaidin, mahiya yung mga tao rito, Kaidin. Hello daw, Ate Pia. Hello! Ayan, See you hello. later! See you later. Okay, Mr. RG. Tita Mami, shout out. Ate Gwen, hello. RG. Okay, ibang bansa to. English speaking nga ni. Hi nga daw, hi. Hi guys, oh. Hi din, look at this. Wala dito yung mga mga person eh. Mga busy sila. Nahiya si Ate Pia kay Din? Naintindihan niya Tagalog? Hindi. Ita-translate lang niya. Kapag naubusan lang English, wala Tagalog na. Hello, Idol Mark. Ay, Elvin Churin, thank you so much. Guys, please tuk-tuk kay din, guys. Maubusan ako ng bala nito. Tita Mami, please tuk-tuk kay din. Hi, Ate Cherry. Lena Pew, shout out. Sherilyn. Hello. Bigyan kita moderator. Hi, Cherry. Ikot mo lang sa ibang party ng palengke. Wait lang, tingnan ko kung may load ako. Walk the street, please. Okay, I can walk too. Para sa iyo, my friend Kaidin. Please, please to... Yeah, Kaidin, look at this. You want this, Kaidin? It's a soap, di ba? Soap? Soap. Oh. Look at this, guys. Kaidin. Oh, egg. Red and white. My egg is brown. Kaidin, oh. I show you. Shout out. Oh, you want this, Kaidin? You eat this? Sweet corn from Philippines. Made in Philippines. Okay din. Sweet corn. Ano? Find a fruit have never found before. Oh. Kaidin, you look at this. Eggplant. Made in Philippines. Made in Philippines. Talong. Salong. Walang butas, may uod lang sa loob. Aray mo. Oy, shut down, kamaray. Shit. Look at this, Kaidin. Car. Maganda bro, ipatakbo mo doon para Oh, dinosaur. Dinosaur, Kaidin. I know it. Okay, Kaidin. Prutas. You look at prutas, Kaidin. Oh, sige. Kaidin. I show your, around here in Dumalay. Fruits. Mango. Indian mango. Sa Philippines, Indian mango. 20 kalahati. 40 kilo only.
Only vegetable for or fruits. Fruits. Okay. I can show the fruits here in Dumalay. Oh, kahit din. Apple. Dito, dana. Gahirap naman itong may English nito tao na rin. You want this kahit din? Grapes. Grapes, masarap. Hindi ba malabo yung live ko? Section nita, shout out. Oh, bibili oh. Oh, bibili day. Bibili si mami oh. Peras. Ano ba ang English ng peras? Peras din di ba day? Pears? Pears. Pears. Parang you, pears. Orange. Very common. Okay. Pongkan. 350. 3,450 only. Kaidinol. Na taga ibang planets. Taga Oklahoma, USA. His mother. Si Super Sipag. Selling a bag. Oh. Saka this guy din. Mango. 50 kalahatsa and 45 kalahati. Ano nga daw gagawin? Andito na nga ni ako at wala namang ibang prutas dito. Ito, avocado. Malinaw ba ang live ko, Main? Di ba malabo? Avocados. Avocado, matamis. Matamis, parang ano. Libre ano kayo, wag lang tumangay. Oh, kamatis. Tomato. Pamilang-ilang, anong kurutin? Pinya. Thank you sa thumbs up, mamilang-ilang. Kaya din, pinya oh. Mark, mga ihalas na prutas ipakita mo. Anong ihalas na mga prutas? Wala namang ibang prutas dito eh. Kawayan. Oh, yan na. Nakatutok na sa'yo. Hi, Kaidin. Hello mo si Kaidin. Hi, Kaidin Hall. Saging. Pampatigas. Pampatigas. Gana, bukas. Hindi, gulay yan. Ibang lokal. Wala nga, iba eh. Ito. Ito. Ang tawag nito? Langka. Na hinog. Malinaw ba yung live ko? Baka malabo. Yung hindi pa niya nakikita na prutas or gulay, Kuya Mar. Oh, ito. Hindi pa niya to siguro nakita. Ari ko. Ayan oh. 45. No, it's not durian. It's langka. Ano ba English ng langka? Ay, Sir Jaime, shout out. Jackfruit? Jackfruit? It's jackfruit only ha. Kahit di no durian. Ouch, ouch. It's hurts. Jackfruit, yeah, it's jackfruit. Kaidin Hall eh. Hi mo si Kaidin Hall, manay. Oh, like this, Kaidin. Kamuting kahoy sa English. Ano ba ang English nito? Sa kamuting kahoy, guys. Crap. Galing ni Mami oh. Fruit crop daw. Talaga ba? Ang galing ni Mami ah. Siguro teacher kayo, Mi. Ay, di ba?
Kaidin, look at this. Buy some? Oh, you buy? And give another people. Bili ka daw. Wala akong pambili Kaidin, no money. Only honey lang. No money, only honey Kaidin. Hi Kaidin from Mamilangalan. Sir Jaime, may galaw shout out. Salamat Sir Jaime. And look at this. Oh. Kaidin. Sitaw, okra, ampalaya, chalong, and may-ari. You buy na Kaidin? Marami na nga sa 35 na lang. 35. Ano sa may mga prutas na mga ganda hindi pa nakikita ni Kaidin? 35. Yan, thank you. Ay, nakita na to. Nakita na ni Kaidin to eh. Di ya? Nag-ano lang? Ito ba yan? Di, nag-iikot lang po ako. Ha? Nag-iikot lang po. Bibili kayo? Eh, Kaidin, papasok ako dito sa loob. Wait lang. Dito tayo sa Susano. Itong Kaidin na to eh. Kaidin! Thank you so much Kaidin, my friend. Same ano lang din to, wala ibang fruits eh. Eh ito mayroon ibang prutas. Joy, magpakita lang ako kay Kaidin ng ano, mga prutas niya. Ayan. You want this Kaidin? Lemon. Lemon. Asian woman, are we more banana. Look at this Kaidin. Grapes. Green grapes. Oh, sensitive ba mga taga-Asia? Dito sa Pilipinas, no. Uy, 17 viewers. Thank you so much. Dami kong viewers, ah. Ayan. Hello, Kuya Mark. Hello, Ate Margie. Grace, Mingalaw Saral. Sabi niya si Jaime. Wala akong pera. Oh. Oh. Shout out mo. Ay. Ganyan lang po. Kaidin. No. Wala nang ibang prutas dito, Kaidin. No more fruits here in Dumalay. Same area. Look at this, the Kaidin. May papakita pala ako sa iyong gulay. Gulay, Kaidin. What is this, Kaidin? Kaidin, it's broccoli? Broccoli. Broccoli, Kaidin. You eat this? So, ano to? Delicious. Ano to? Ha? Broccoli? Broccoli daw din. Parang si Brooklyn. Oh. Puso ng saging. Puso. Sa English, ano ba ang English ng puso ng saging? Banana heart? Puso ng saging. Di ba sa English dapat banana heart? I can't wait to travel to the Philippines. I think I am handsome, guys, but I have fucked up 10. Oh, handsome? You really? Kaidin? Oh, you want this, Kaidin? Vegetable. Garbage. Vegetable. Kalamansi. Pampasira ng muka. Kaidin, look at this. Kalamansi. Lemon. English. And this. Pipino. Mamilang-ilang, yahoo, boom, sabi ni Mary Grace. Ni B-Boy pala. Alam ko si Mary Grace. And carrots. Carrots, Kaidin. Parang sangkay, ay, Gela. Shout out. Sabi ni Kaidin, I can't wait
to travel to the Philippines. I think I am a handsome guy, but I have pocket up 10. Ano yun? Hindi ko maintindihan. Ito, onion white. Kay din, you listen kay din. And silly garlic. Silly garlic. Mix. Silly. Labuyo sa Tagalog kay din. Yeah, hi me, sabi ni Ate Margie. Ate elang-elang. And this kay din is garlic. And green chili. Hindi naman ito manghang. Pang 30 thumbs up. Thank you. Salamat sa thumbs up. And to, sibuyas. Onion. Kaidin Marquis, handsome also. Oh my goodness. Ate Gab. Seryoso yan, Ate Gab? And Bill Pfeiffer. Kaidin. Asan ka na, Kaidin? My friend Kaidin. And this. Ano ba yung ano to? Ginger. Yung ipakita mo, yung ampalaya, hindi niya alam na mark. Ah, ampalaya. Hindi niya ba alam yung ampalaya? Oh, ito, ampalaya. Oh. Kaidin. Look at this, Kaidin. Nanggulo na tayo dito sa may pwesto, ah. Para lang kay Kaidin. Kaidin. Oh. Look at this thing, Kaidin. Ampalaya. Matamis. Masarap na gulay ng favorite ng gulay na Pilipino yan. Foods. Favorite foods. Filipino. Ampalaya. Ano ba yung English ng ampalaya? Mamilang-ilang. Ito, Kaidin. Alam mo ba to? Ano bang ano nito? Look like cucumber but a lot more finish like. Cucumber. Margie shout out. Bitter gourd. Yeah, bitter gourd. No, it's not a bitter gourd. Kaidin, sabi ni Tita Mami. Ginawa niya ng tita po. It's bitter gourd, Kaidin. Oh, bitter gourd. Like this, Kaidin. What is this? Papaya. English is, ano ba English ng kangkong. Nyog. Oh, nyog. Tapos din ha. Oh, nyog. Lubi ba? Sa lubi. Coconut. Malutong. Oh, tapos na. Kaidin, it's done. To show here in Dumalay Market already. Oh, show here. Asin. You want palamig, Kaidin? Pineapple and ano tawag nito? Ang ano to? Hindi mo ba alam Gulaman. You, snake! Oh my God! Snake, Kaidin! Wow! Snake! Hi, Kaidin! Hello, Kaidin! How are you today, Kaidin? Snake! Oh my goodness. Oh, pampahay blood, oh. Tapos na ako magpa-show ng ano, Kaidin, ha? Thank you so much, Kaidin. I appreciate you. Oh my goodness. Dami kong benta. Salamat kay Ate Pia. May 100 ako, lumayas lang ako. Kaidin, dance shoe. Dalawa ko sa Salamat. Lumabo signal ko siguro, no? Oh my goodness.
Sabi nga naman ako, mama, bakit hindi mo ulit sa amin? Sabi ko, hindi ko ulit ko. Masabi ka ka na bumalik. Diba? Wala na kinakain ko na hindi ko sinabi sa inyo. Hi, Gab. Kasi kung natutuwa lang ako pag hindi kami nagkakaroon kasi nawawala siya. Tapos, pag sinabi niya so natin, puntahan na ako babalik ako agad. Pinapasahan ko na sa isang taon na babalik. Pag sinabi niya kaya ako bumalik, ayaw pala yung may Yoy! Bilis! Kain lang ako, walang tayo, sabi ni Kuya Elmar. Sige lang, Kuya Elmar, kumain ka lang. Kain muna, Kuya Mark. Hindi, nagkain ako ng almusal, mamaya pa ako kain. Lagay. Papapag pa lang na kaibigan mo siya. Wala ka nagsana ako magkulay. Pa yung contact number, ayun na, pumuporma na. Pero nakuha na, na-lista na yung battery. Kung pasabot mo ang ginagamit ko. Isto ka pala, yung picture mo kaya mo. Ha? Wow, pag-ibig siya siya. Binata na yung kapatid ni Kuya. Saan ka pupunta, oy? At kinikinig, kinakasapit pa siya eh. Ano wala kasi eh. Pwede ka nga akin eh. May tama na. Sabi ko kunin mo na yung number. Sabi ko sa akin. 150 na lang ako Kuya sa kunyete. Ay, kaya ano po. Naglabi siya mo sa'yo ha. Di ba katapusan nila kunin? Di ba nakakagat? Agawaan to siya. Okay, sabi ko lang. Gab done watching 2 videos, sabi ni Sir Jaime. Salamat, Sir Jaime. Mamilang-ilang, salamat po. Gusto ko na ka wala pakakaya na. Hindi makakuha natin mo pa na kayo. Alam mo pero ang sama ng sipot niya ang gumagana hindi niya yung pinagagat na kanadikipan. Pagdating daw nila dyan sa bigasong tira sila tumawi. Naiiya daw sila wala ka tabi ni mo anak? Cellphone? Day?
Thank you po, Kuya Jaime. Sabi ni no, Gab. Gab, salamat Gab ah. 2 hours lang ako magla-live. Mayroon pa akong ano. 42 minutes. 43. 43 minutes pa akong ano. Hindi mahaba pa. Tinig lang, nagtitimpla ng hot cocoa. Sige lang, mamilang ilang. Salamat po. Wala na si Kaidin. Where's Kaidin? Sir Jaime Barra, Miguel Oscar, Team Hamu. Sabi ni Kuya Helmer. Anong ulam mo Kuya Elmer? Okay. Ini? Sige Mark, balik ako after 40 minutes pag malapit ka na mag-end. Aray mo, kulang. Aray ka. Dito lang pasaway. Roselda, salamat. Salamat po sa 18 viewers kanina. Kaya din, thank you so much sa blessing. Wala na pala. Tubig. Hello, tubig. Yang ira ba dahil naupay na. Mag-timer muna ako. 2 hours lang ako magla-live ko lang. Ano ka ba? 2 hours lang talaga ako magla-live. Tapos, yun, hindi na ako magla-live. Support naman ako. Pinagnaramatan mo ko pag-dinis. Dako mo na yung magadaman ito biga. Ayaw ko tusukin na nakapin. Tampo ako. Aray ko. Ay! Jose, Maring Mohoy ka. Shout out. Shout out sa'yo, bro. Makulit naman yan na ganyan. Thank you, brother. Kay din. Subscribe ko. Kaban na kapin. Aywan ko sa'yo, sakto na. Di ko sabot sa mo. Kung isa-subscribe mo pa. O hindi na. Bahala ka na. Mamalang-alang. Sabi ni Kulang. Tita Mami, salamat po. My friend Jaime, Megalaw siya. Sabi ni Sakto. Yeah. Sis Criselda, ha ha ha. Kovik, Megalaw shout out, sabi ni Sakto. Kovik, hello. Naka-live pala si Kovik. Oh my goodness. Sinanda pala. Tumabot ang live ko. Georgios Kolang. May galaw sa my friend Sakto na ang Resalda. Georgios Sakto. May galaw shout out, sabi ni Tita Mami. Tumabo yung live ko, oh my God. May galaw sa Jaime, sabi niya at Kasada. Oh, Mark, blurred. Oo nga, blurred. Yaman na. Siya nga ni. May 1 hour and 22 minutes na tayo, guys. Kunti na lang. My friend ko lang, bagong ligo ako.
Press na press. Aba, Sir Jaime, ayos yan. Bagong ligaw ang Sir Jaime Vera. Wala na nga niya po, halos wala na po kaparado. Eh? Wala na yung mga Oy! My friend Kaonesa. Bishi, shout out sa'yo, Bishi. Good morning sa'yo. Kaonesa, kumusta? Kumusta ang buhay Kaonesa natin dyan? Kumusta ang ating business? Eden, thank you so much, brother, sa blessing, sa support chat. abang-abang ka na. Malaking bagay yan para makasahod. Thank you sa dalawang $5. Alright. Kaiden Hall is from Oklahoma, USA. Businessman. Guys. Wow, my friend, di mo sinabay si Criselda. Wow. Oh, Nessa, may galaw siya raw. Sabi ni Sir Jaime. 11 viewers, thank you. Okay lang, basta yes. Sana all, press na press. Sabi ni Ma'am Criselda. Asya, oo. Ano pa ngayon ni Vic? Kung may nalawlak pa ako. Grabing init sa Pilipinas. Okay, ma'am. 20 na lang to, te. Te. Yun na, no, summer pa din. Hanggang, ano yan, summer pa din. Te, ma'am, repol niyo, ma'am. Dati sa dalang Opo. gantong. Sakto na, shout out. Guys, sa Ligo Challenge. Aba, bye-bye, alis na kami. Sige, mamay, ingat kayo, may. Bye-bye, ingat kayo. Marjan, bye-bye. Ang tinuro ko sa iyo, anak, ha? Galingan sa school, wag pasaway, ha? Ano po, eh. Bye-bye, pe. Sabi ni Sakto na magpunta na silang school. May iniwan ako dyan, ano? 200. Sandalo lang, te. May galaw Sir Rod. Ingat. Thank you, Sir Ryan. Papasok na yung anak ko. Si Andar. Pasaway na bata. Ang kulit ng anak ko. Takbo ng takbo sa school. Galit pa pag pinasabihan. Manang-mana sa pinagmanahan. Saan punta nyo, Maria Faye? Ano po? Tita Au, shout out. Papasok si Mark dyan. Thank you, Sakto na papasok si Mark dyan. Ano? Ingat kayo, mag-ina, sabi ni Ma'am Langilang. Hello everyone, sabi ni Tita Au. Ay, Tita Au. Thank you, Sir Jaime. Ay, Sir Jaime, Tita Au, Ma'am Langilang. Mayroon po kaming may gaganapin po ang team boom na with Team Kasangga, si Ma'am May Santos. Ngayong August 9, mayroon po silang feeding program. Feeding program dyan sa Cariñosa. Tapos magano kami ng mga bata na pwede mabigyan at ipapalista. Kaya salamat kay Ma'am May Santos at Eric G. Corpus. Team Kasangga, mula sa puso, salamat po sa tulong para sa mga batang sa Cariñosa. Pero yung iba dito sa palengke. Kukuha ako dito ng mga bata dito sa palengke para ilista isasama ko. At yung anak ni Ate Emalyn Gabuhay, kasi nag-aaral yung anak niya. Yun talaga deserve din mabigyan ng tawag nito. Mabigyan ng school supply. That's good, sabi ni Ma'am Langilang. Oo nga, Ma'am Langilang. Salamat po kay Ma'am May Santos and Eric G. Corpus. That's good. Sir Jaime, hello po, sabi ni B-Boy. Ingat kayo, sabi ni Ma'am Criselda. Sabi ni Tita Au. Pwede ba isip bata doon, Mark? Papalista ako. Oh, pwede naman. Pwede naman yung isip bata. Itagal pa naman sa August 9. Sakto birthday ng Project 89. Aba. Sakto birthday ng Project 89.
Last year, nagbigyan namin ang mga gamit ang mga kids sa bundok. Sila doon sa place nila, Tay Alex. Ah, ayos yun, bundok. Maganda rin sana yung bundok. Rizal din. Ah, Rizal. Sa Rizal. Kami lang nila. 1 hour and 27 minutes na po ako. Ano na lang, 33 minutes. Kasi 2 hours lang po ang live ko para makaikot ako sa mga ibang live. Salamat sa mga pumasok. Pero mamaya pa. Guys, yung nakapin, baka naman po pwedeng paki-thumbs up. May premiere po siya bukas. Mga rain boots at rain jacket. Ah, ayos yan. Mamilang ilang. Para sa mga ano. Maganda yun. Pero yung pamimigay po ata ni Ma'am May, mga ano, mga notebook yata. Tama din. Kasi kawawa mga bata, puro paputik nilalakad nila. Ayun daw. Tiaw. Sabi ni Ma'am Cruseda, wala naman nakapin. Wala ba? Sa kay Grace. Yan o, nakapin sa B-Boy TV. Hindi mo nakikita. Hindi mo na naman ginagamit yung mata mo ah. Yung tenga lang ang ginagamit mo ah. Halata, nakikinig ka lang, nagmamaritis ka lang, no? Nakikinig. Kasi di mo din nandilat ang mata mo. B-Boy, yung matampuhin, binabanatan ka, B-Boy. Banatan mo nga para magtampo na naman, para 2 days na naman wala siyang kausap sa live niya. Mary Grace, wala nga ni, wala din akong nakikita na kapin. Hindi, wala. Wala pala eh. Bahala ka sa buhay nyo. Ay, isa ka pa, kulang. Oo nga, mamilang-ilang mga ano yan, mga bulag sa katotohanan. Saan mo siya sinabit, hoy? Diyan sa ano, sa ilong mo. Ngok, ngok. Ngoik, ngoik. Ngoik, ngoik. B-Boy, binabanata ka ng Grace, oh. Tirahin mo nga, para 2 araw na naman walang kausap sa live niya. Mok-mok. Sobrang init dito sa ano, palengke. Mahala ka dyan. Malag, mano eh. Ano yung lag? Palitan mo ba ang cellphone mo, Mark? Minsan nagbablurred siya eh. Wala pa akong pamalit, mamilang-ilang eh. Basa signal lang po yan. Dati ang liwanag ng screen. Ano po yan, mamilang-ilang, kasi mumurahin lang itong cellphone na to. Baka po sa signal po, mamilang-ilang, kaya po nagbablurred. Wala pa tayong budget dyan. Kasi uwi pa akong province namin sa August 14. 14 ang bala kong mamilang-ilang umuwi ng province namin. August 14. Maano lang siguro yan, mamilang-ilang, dahil sa ano po. Dahil sa loading. Kasi loading po kasi. Minsan kasi nakikisagap lang ako dito sa wifi. Yes, I think sa signal niya. Oo, sa signal po yan. Kasi pag sa bahay naman, okay naman. Malinaw. Malabo na naman ba? Malinaw na. August 14 niya. Mamilang-ilang 14 po. 14 po ang ano ko. Gusto kong uwi.
Para sakto lang kasi ang B-boy, birthday sa 16. Para doon muna kami kala B-boy ng ano, pagdating ko ng 14, yun muna kami ng hanggang 16. Tapos punta na ako dun sa aming probinsya. Kasi Tacloban sila B-boy. Si B-boy TV ang susundo sa akin. Wala namang ibang susundo sa akin dun. Hindi ang B-boy TV. Hindi kasi alam ng alam ng kapatid ko, alam ng kapatid ko, pero hindi alam ng iba kong kamag-anak na uuwi ako. Sabi ko dun sa kapatid ko dalawa, huwag niyo sabihin na uuwi ako. Kasi para magulat sila na nandun ako. Probinsya. Pag naturok ka kandila, pag nagturok ka kandila sa mama mo, batiin mo din ako, happy birthday ha. August 19 birthday ko. Oh, August 19 din ang birthday mo. Hindi pupunta ako doon. Kulang sa puntod ng mama ko. Kasi 9 years na kasi yun, hindi ko nakikita ang kanyang puntod. August 19 yun siya ng dinibing. Kaya like 39 down, sabi ni alagad ni Yaya. Super Yaya, Tita Lu, salamat Tita Lu. Sakto birthday mo pala yun. Tita Lu, may galaw shoutout po, sabi ni Tita Mami. Tita Mami, kumusta na po yung WH nyo po? Ilan na po ba? Shoutout mo din ako ha. Oo naman, shoutout Tita, bablog ako dun. Papakita ko sa inyo yung yung bibingan ng aking na yung lapida. Si lalagay na kita pangalan mo doon para bumangon mama mo. Buang ka. Babangon pa ba yun? Wala na yun. Lusag-lusag na yun. Baka nga mayroon na yun ipinalit doon na ibang kamag-anakan namin doon sa pinag-anuhan 2,500 na, Mark. Aba! Kunti na lang. Kulang. Play mo naman ng Tita Mami. Para ma-monetize na. 2,500 na pala. 2,200 na pala. 2,500 na pala ang Tita Mami. Alang-elang, shout out po, sabi ni Super Yaya. Galing. Aray mo, kulang. Super Yaya, sabi ni Mama Lang-elang. Kay din, thank you so much sa blessing kay din sa pakulay. Ano ba ngayon? 9? Oh, malayo. Mayroon, makakaano na rin ako, makaka $10 na rin ako bukas. Ha! Si Indaylin pala, gumawa ng sound ng Team Boom. Oh, yung gumawa, siya yung po yung gumawa mamilang-ilang. Si Indaylin din ang gumawa ng ng aming logo sa Team Boom. Siya rin din ang gumawa ng yung kanta ng Team Boom. Ang galing si Indaylin. Opo, siya po yung nagawa. Mamilang-ilang, love you ng kalahati, sabi ni Ay, GPC, shoutout sa iyo, GPC. Saludos, Alberto Cesar, shoutout. GPC, ba't kalahati lang pag love mo kay mamilang-ilang, sabi ng Tita Mami. Mabs, shoutout. Mamilang-ilang, salamat, sakto lang. Prayaya, negrasar po ati, alang-alang. Ay, Mabs, salamat Mabs. Negrasar po, Kuya John. Sabi ni Mabs Tajakero. Mabs Tajakero, magandang umaga sa iyo, bro. Kapatid, kumusta kapatid? Kain po tayo. Aba, sige. Salamat. Maya-maya pa ako kakain, hindi pa ako gutom. It's very, very light. Sakto na, salamat, sakto na. Kulang, salamat sa napakasulit mo talaga yung sumuporta. Saka talagang tunay na Marites. Tumamig na yung buhok ko. Lutangan yung Buhok ba ito talaga? O tubig na? Tubig ba ito talaga? O dinagyan lang ng
Oy, Bornok! Hello po, Mark. Kumusta, Bornok? Kumusta, bro? May pumasok sa akin, Bornok, na ano? Kapangalan mo. Bornok Bautista. Minura-mura ko. Ginamit yung pangalan mo. Tita Mami, si Ma'am ilang lang po. Nakakaalam bakit kalahatin lang. Aray ko. GPC, ano yung bakit kalahati? Si GPC, ang content niya guys ay panay luto. Magaling magluto siguro to. Sis, nasaan min mo? Saan min ka? Okay lang po, Mark. Ay pumasok sa akin, Bornok, na kapangalan mo. Ginamit yung pangalan mo na Bornok. Nambas siya akin. Minura-mura ko. Loko-loko ko rin eh. Di na umulit. Ay, Joel. Shout out, Joel. Tita Mami, Tita Lu, salamat. Mami Langilang, salamat ko lang. Thank you. Wala, meron akong 42 thumbs up ba? Yes, good namin ng GPC yan. Hey, sabi ni Mami Langilang. Kaya naman pala. Joel, hello Joel. Joel, sambay ni Ma'am, nawang ilang. Mamilang ilang papasok na po ba kayo? Si Color. Albertus. Si Sir, shout out sa iyo, boss. Salamat po ng marami. Sir Alberto. Dagang salamat po. Shout out. Galing ni tatay, no? Gusto mo gulay, tay? Sige. Kaya lang wala kaming ano. Wala kaming Wala kayong kasi lupa? wala kang gas. Wala kang gas. Wala kang gas. Ano yun? Ano yung tugtog niyan, tay? Ano yung tugtog mo kanina una? Pambansang awit ba yan? Hindi. World Save Five. Ano naman yan? Ang galing. Galing.
Galing ah. Oh. Salamat sa inyo po. Ayan. Nakikita ko yan sa YouTube. Nakikita Nakikita yan. ko yan. Sa YouTube, Mark Gawaray TV. Ano? Mark Gawaray TV. Mark Jo ito. Nag-alay. Sige po. Salamat ya. Ay, kuya. Ya. Yeah. Bigyan mo ng 100 bucket lista muna nim ko. Mark Jo po, utang muna. Busy ng tayan. Halika. Napabigyan ka ni Ma'am Ilang Ilang ng 100. Yan, pasalamat ka kay Ma'am Ilang Ilang. Salamat po. God bless po sa inyo. Ma'am Ilang Ilang, pasalamat. Ilang-ilang. Ako po nangangaroling lang kasi. Medyo may Yan, edad na. may 100 daw siya. Bibigyan siya ni Ma'am Ilang Ilang. Ma'am Ilang Ilang, ito na po. Music lang po ako. Bibigyan ko na po ng 100. Salamat po at na-appreciate mo yung patugtog ni Kuya. Matugtog pa isa. Sige, tugtugan mo siya. Anong gusto mo, Ma'am Ilang Ilang? Ang bulaklak na lang. Bulaklak. Ang bulaklak. Ang galing niya mga kaura, ang galing. Binigyan siya ni Ma'am Ilang Ilang ng 100. Binigyan ko na ng 25. Binigyan ni Ma'am Ilang ng 100. Galing ah. Ang pangalan niyo kuya? Lito Igdalino. Ay, shout out kay Sir Lito Dalino. Lito Igdalino. Dalino, shout out sa iyo. Maraming salamat. Ang galing mo magano. Pag nag-request ka, magbigay ka ng ano. Joke lang. Salamat po, salamat. Salamat po. Ang galing. Ang galing niya. Magganyan nga rin ako para bibigyan ako ni Ma'am Ilang Ilang 100 lagi. Tenininanin. Wala akong kakanin ganun eh. Gitara nga, wala rin ako alam eh. Ma'am Ilang Ilang, binigyan ko po 100. Salamat po sa tip mo doon kay kuya. Malaking bagay yun, pambili-bili niya ng bigas. Ang galing niya magpaano, tugtog. Kaya niyang ano, yung bumble ba yun? Oy, shout out Madi. Shout out. Sige, try it now, Mark Jo. Bilang ilang. Shout out ni Nang Ilang-Ilang, sabi ni Madi. Sakit ang tinda mo. Sa akin ang tinda ko bilo-bilo. Ay, bilo-bilo, sarap na bilo-bilo. Okay, lista mo sa name ko, Mark Jo. Okay, Ma'am Ilang-Ilang, no problem. Ayan, natapos na. Natapos na doon ang kain ko. Ninang Ilang-Ilang, bili na kayo, sabi ni Madi Katigbak. Hi, Madi, sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. Ay, asan kay Joseph? Shout out. Boom. Ba't di mo pa ginagamit yung logong binigay ko sa'yo? Joseph, ikaw pa lang hindi na gumagamit. Ilang kayo na hindi pa gumagamit ng logo? Si Ate Pimix, si Rosie, si Papa Jab, ikaw, ang Kabus, wala pa. Pero yung iba ginamit na. Dami nang gumamit ng logo natin, kaya gamitin mo na. Maganda naman ang ano mo, logo mo. Nakita mo na ba, Joseph? Mark, may bagong akong upload, baka naman, salamat. Oh, mamaya nanonood ako kay Elmer. No problem, huwag ka mag-alala. Panood ko yung mga vlog mo.
Uy. Sinend ko na sa'yo, sangkay. Oh, yun. Nampugi mo nga rito. Oh, yan ang logo mo sangkay. Next time na lang, Madi. Sabi ni Mami Lang Ilang. Madi, busy ang Tay. Alex, di ko siya mautusan now. Sabi ni Mami Lang Ilang. Boss Joseph, Megalaw, shout out. Elmer, shout out. Hindi ko na lipat sangkay. Pinagtutulungan nga namin nila B-Boy kagabi. Hindi namin mailipat. Yung logo, hindi mo mailipat dyan sa ano mo? Posible naman yun. Tumawag ka sa akin. Paano hindi mo mailipat? Pero nasave mo na to, yung logo mo na to sa ano mo? Sa iyo. Naisave mo na to yung logo mo. Pero hindi mo masave dun sa account mo? Posible naman yun. Tawag ka sa akin. Try natin. 12 minutes, mag-end na ako ha. Maraming salamat po sa inyo. Mamilang-ilang, salamat po. Madi, shout out sa'yo, Madi. Boss Madi. Posibleng hindi mo maano yun. Erap, Miguel shout out, sabi ni Sir Jaime. Sir Jaime, maraming salamat po ha sa pagtambay. Naka-live yata ang mga team hamog eh. Yung iba. Hoy, Sir Rowell! Magandang umaga, Sir Rowell Polakit. Kumusta po, Sir? Salamat, Sir ha. Salamat sa pagpasyal. Sir Rowell Polakit. Team hamog din ba ito si Sir Rowell? Maraming salamat Sir Rowell sa pagpasyal. Ate Corselda, salamat. 12 viewers at 42 thumbs up. Thank you so much po sa inyo lahat. Boss Jaime, Imbera, Yahoo Boom, sabi ni Joseph. Mag-live ka tayo, Robin. Sige, mag-live ka na. Mag-live ako, Mark, tapos mo. Mag-live ka na tayo, Robin. Mag-sit up ka na. 11 minutes, mag-end na rin ako. Para lilipat tayo kay Tatay Robin. Kasi magla-live ang Tatay Robin ngayon. Minsan lang mag-live ang Tatay Robin. Minsan sinisipag din ang Tatay Robin mag-live. Kompleto na Tatay Robin ang iyong dollars sign die. Para ngayong pang June. Nakompleto mo na po ba? Salamat kay Kaiden Hall sa blessing. Kaiden, thank you so much brother. Tay Robin, thanks. Bombi Boy TV, Sangkay, salamat. Salamat sa pagtambay. Okay po, Ninang Elang-Elang, sabi ni Madi Katigbak, official. Madi, salamat Madi sa pagpasyala. Tay Robin, banat sa live ka na. Aba, banat sa live. Madi Boom, sabi ni B-Boy TV. Wala pa. $82 pa lang, isang utot na lang. Aba, $82? Ibig sabihin, unti na lang pala. Sana makaka-radyo ka tay. Sige, ingat Marjo at sa lahat. Prepare na rin siya ako. Sige lang, mamilang-ilang, no problem. Salamat po. Mag-end na rin po ako, 9 minutes na lang po mag-end na ako. Tay Alex, boom. Tay Robin, team boom. Sabi ni Sir Jaime. Sir Jaime. Di pala. Kita ko yung chat mo. Sir Jaime Borra, thanks po. Sabi ni Tatay Robin. Kailan pala punta mo rito Sir Jaime sa Manila? Kailan ang balik mo sa Manila, Sir Jaime? Magkano pala, Sir Jaime, may tanong ko lang po. Magkano po ba yung pamasahe ngayon ng aeroplano? Nung pag-uwi niyo po. Magkano ang binayaran niyo, Sir Jaime? Tay Alex, Miguel shout out, sabi ni Sir Jaime Vera. Out muna ako, mag-prepare lang, sabi ni B-Boy. Sige lang, B-Boy. June 13, June 13. Shout out sa lahat, Team Boom, sabi ni Joseph Salas. Magpabook ka na.
lang Mark ng mas maaga para mas mura. Sir reserve yun. Yun sa akin Mark. Back import. Back import ba yun sa'yo? Mega shout out po, Idol B-Boy TV, sabi ni Mabsta Jackero. Sir Rowell Pulikit, mega shout out, sabi ni Kuya Almar Ugay. Salamat sa 10 viewers at 43 thumbs up. Nakalive ang Tita Aw. Nag-pump up sa akin. Yun, alas 12 na. 7 minutes na lang. Mag-end na tayo guys. Thank you so much sa inyo. Ako rin magpa-book. Saan ka mapunta, Kuya Elmer Ugay? Uwi pa rin. Sir Elmer, Miguel, Sir Al, sabi ni Sir Rowell Pulikit. Sir Rowell, salamat po. Maraming salamat po sa iyo sa pagbisita. Thank you po. G-Tap Vlog, uy, kumusta? Ngayon ko lang, nalaman ko lang G-Tap na mayroon ka na palang bagong darling. Nung panood ko yung vlog mo nung kasama mo si ngayon ko lang nalaman yun. Hindi ko alam yung na yun Pininto lang din, ko lang din yun. Napanood kasi ni Pe at sinabihan ako ni Pe. Mine, tingnan mo nga itong dalawa. Sila na yata. Sabi, sino ba yun? Kuya Mark, hindi ko alam yun ha. Boss Elmer, magpabuk pupuntang bayan o ba? Hoy! Sino to? Si Meras TV. Si Meras TV, shout out. Good afternoon, sir. Magandang umaga sa iyo. Good afternoon din po. G-Tap, di ko alam yun ha. Lakas ng views mo ngayon, G-Tap ha. Mapanood ko yung vlog mo. Kasama mo yung future boyfriend. Good luck sa inyong dalawa. Sana maging masaya ang iyong pagsasama ang dalawa ha. Boss Joseph, malapit na. Malapit. Tita Lu, salamat po Tita Lu. Oo, Tita Lu. Hi. Parang nalulunod ang Tita Lu ha. Ano yan? Ay, Tay Robin, naka-live na si Tatay Robin guys ha. Ang Tatay Robin, naka-live na po. 5 minutes po ako. 5 minutes na lang po mag-end na po ako. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga pumasok, sa aking mga mababait na sponsors, Sir Jaime Vera, Ma'am Ilang. Thank you po sa inyong lahat. At sa Team Boom at Team Mamug. Bornok, huwag mong pansinin mga pangalan ng Bornok. Oo, mayroon pumapasok sa akin dito nung nakaraan. Pinaglalait yung paninda ko. Para yung paninda ko daw, repolyo, basura daw, panghampas lupa. Loko-loko rin eh. Boss Elmer, chat mo ako kung magkano magpabook na punta na rin ako dyan. Joseph. Private po kami lately lang po kami nag-public. Oo nga eh. Nung nakita ko, nag-public, nag-post kayo, nag-upload si ikaw, doon sa channel mo. Nagtaka ako, sila na pala. Pero okay lang yan. Okay yan. At basta maging lang kayo. Maging maganda ang samahan nyo para hindi kayo agad. Mag-breakdown. Breakdown. Thank you Kuya Mark. Joe sa pag-watch. No problem. Ikaw pa. Marites din to. J-Tap. Ano ka ba? Marites din to. Baka suword to. Walang hiya talagang tao na yan, Mark. Oo, walang hiya talaga. Ginamit talaga pangalan mo, Bornok Bautista. Tapos sabi pa ba sa paninda ko, ang pangit ng repolyo mo, basura, panghampas lupa lang yan. Gago, lakas ng tama. I-hide niya ng mga kasama ko. Sabi ko, yan, hide nyo. Si Mabstad Shakiro nag-hide nun eh. Sabi ko, yan, hide mo. Ay, ni Kuya Elmer. Yan, hide ni Kuya Elmer. Tapos biglang hindi na nag-comment. Kanina sa live ko, Buenamano Mark, bakla at siraulo daw ako. Baliw yata yun. Huwag mong pansinin yan, Mark. Oo. Alam ko na yan, mga karikas na mga ganyan. Dati pinapatulang ngayon, medyo na tayo. Chill na lang. Asarin ko na lang.
GPC Vlog, shout out. Salamat GPC. Salamat sa iyo, bro. Magandang hapon na sa inyo dyan. Guys, ipin ko ang Tatay Ervin. Naka-live po si Tatay Ervin. Lipat po tayo doon. 3 minutes po mag-e-end na po ako. Huwag mong pansinin. Guys, pasuyo po sa nakapin kay Tatay Ervin. Naka-live po ang Tatay Ervin. Baka naman pwedeng pasugod po doon at lipat tayo doon. Mag-e-end na po ako. Maraming salamat po sa inyo. Tingnan mo, Mark, nasa Manila ko. Sa Manila ka ngayon? Max Tadjakero, naka-live ang Tatay Ervin. Baka naman pwedeng pasugod po doon. Hi, Jetap. Thank you, Jetap. Dapat po, Kuya Mark, sinabi mo po, try kong ihampas sa mukha kung sa tingin mo mukhang basura, char. Hayaan mo lang yun. Ganun talagang buhay, ano. Wala tayong magagawa sa mga taong, ano, ganyan. Mark, sinungaling yung si Bornok. Oo nga eh. Oo nga, Kuya Boss Romel eh. Loko-loko eh. Guys, naka-live yung Tatay Robin. Baka naman pasuyo. Gita, kilala mo, ano yan mga kapin? Si Tatay Robin, baka naman. Pasuyo naman ako. Mag-e-end na ako. Ganyan lagi sinasabi kay Kasuki Margie official hanggang binas niya. Oh, yung Bornok niya. Maraming gumagamit yan. Kaya mahirap magano. Walang ano. Daming mga pasaway sa social media. Bye-bye po, Mark. Ay, sige, ingat, Bornok. Tinignan ko man naman, Bornok. Wala man upload. Sige po, punta po ako kay Tatay Ervin. Thank you, G-Top. Ingat ka, ingat. Mag-end na ako. Maraming salamat po. Sa lahat po ng na aking pumunta. Kay Din, thank you so much sa blessing kay Din, brother. Ilang, Sir Jaime. Maraming salamat po. Mag-end na po ako. Bye-bye. Salamat. Team Boom. Team Hamog. Salamat sa inyong lahat dyan. I love you all. See you. Ako ang iyong host, Mark Goray TV, Sang Bindor. May pangarap sa buhay. I love you all. Gitap, bye-bye. Salamat, bye-bye. Sa Onesa, thank you sa lahat ng pumasok sa akin. Sa 44 thumbs up. I love you all. Bye-bye na po.